Akit na naman po kami. Go. Wait lang. Hi guys, it's your Beta January and welcome back to my channel! So for today's video, pupunta tayo ngayon ng Tagaytay. Titignan natin yung lupa na in-offer kila Papa. Diba? Pupunta tayo ng Tagaytay ngayon. So time check tayo, it's already 2:30 in the morning. Pansinin nyo guys, wala akong tulog kasi hirap ako gumising ng madaling araw. Kunwari matutulog ako ng alas 10, gising ng alas 2 o alauna. Hirap na hirap ako yun. Kaya mas pinili ko na lang na sa biyahe na lang ako matulog. Diba? So, ayun na nga. Kung napapansin nyo, ngayon na lang ulit ako nakapag-upload ng video kasi nga, may pinagdaanan din naman ako. Tao lang din ako. Nasasaktan din ako. Actually, hindi ko alam kung anong oras ang alis. Kasi, ang usapan kasi is 3 o'clock ng morning. So, it's 2:30 na. So, ang mangyayari ngayon, maliligo na lang ako. Tapos, antayin ko na lang kung anong oras sila darating kasi yung sasakyan papunta na daw. So, ayun, update ko na lang kayo. So guys, update ko lang kayo. Paalis na kami ngayon. Naku-dis ko dyan, Uri. Yan. So, it's around, anong oras na? It's already 4 o'clock in the morning. So, ayun. Nakatulog din kasi ako eh. Kaya hindi nyo rin ako masasisi. So, update ko na lang kayo pag nandun. Bye! From now on, you're only someone that I used to love. As for me, it's getting down to the last of this.
nangyari pag dito ka, diretso libing. Mahaba-haba daw tayong lakaran nito. So, guys, ready tayo. Makakabetla. Ano siya? Very tago. Nakakatawa rin kasi malamig. Kaso dahil bundok talaga. Ano, nag-aaway sila. Dito lang, may ano lang akong ano. Sige. Sabi dito lang naman. Actually, sabi nila, part daw to ng... Kuya, Laguna to, di ba? Part daw to ng Laguna. Nahihirapan ako mag-shoot dahil sa ito yung daan kasi. Pababa, tapos ganito yung dadaanan mo. Sige nga. Actually, ako nahuhula. Wala na kasi sa likod ko. Ang lamig. Nakaka-refresh. At saka feel mo talaga walang pollution ditong eksena. Kung magkakaroon man ng pollution dito, siguro yung mga nagyoyosi lang, ganyan-ganyan. Kasi feel ko, onti lang yung dumadaan ditong kotse. Kasi nga, ganito ang daan. Pero maganda, matino, nakaka-refresh, ang sarap mag-reminisce. Ganun. So mga kabetla, update ko na lang kayo pag nandun kami. See you! Sige, bakla, ilaban mo yan. Buti na lang nagsandas talaga. Paakit na naman po kami. Ko. Wait lang. So, ito guys. Ayan sa tiyan. Ito, at paakit na naman kami. Hindi kami na-brief. Hindi kami Hiking pala ito. Bakit? Hala, sa kabila pala. Ayan si kuya. Nakikita niyo ba? Ayun. Ayan si kuya. Mali daw ata kami na naakyatan. Na wrong way kami. My God. Wrong turn ata to. Saan ba talaga? Hala. Bababa kami ulit. So guys, update tayo. Almost 30 minutes na kami naglalakad. Ayan na yung bundok. Akit baba kami. Ayan. So, ayun na, pababa ulit kami. Ayan. Tapos, yung sandals ko, punong-puno na ng putik. Unexpected to. Akala ko kasi patag kaya nag-outfit pa ako. Bundok pala to, guys. Ang cute ng bahay, oh. Hi po. Hello po. Ang cute ng bahay niya, di ba? Ay. Cute ng bahay, tigdo. Grabe. Alay! Ayan. Ang dulas, grabe. Ayan na. Guys, so guys, update lang tayo. Nag-stop over na naman kami dito sa bahay ng isa sa mga tour guide namin. Hindi ko alam kung naghahanap ba kami ng lupo or mountain hiking pala eksena dahil. Sko. Tapos yun, nagtali na ako kasi hindi ko kaya talaga dahil. Very init. Hindi naman mainit. Siguro yung ano lang, alapit lang kasi natin sa araw. Kasi masyado na mataas, bundok na kasi. Ayun. Yung init kasi na sinag tapos yung pagod dahil laro. Almost 1 hour na kami naglalakad. Time check. 7:38. Diba? So,
magkakape muna sila. Ako di naman ako masyado nagkakape. So, ayun na nga. Update ko na ako mamaya ulit. So, matapos na to. Ayoko na. So, guys, update lang. Dito sa pinag-stayan namin bahay kanina, nagkape kami. Tapos, ang dami namin nauuwing halaman. Ito, oh. Hindi ko, tawag pala dito, botones. Sa kanila ko lang nalaman. Tapos, may pag-giveaway sila ng avocado, tanglad. Ang dami. Ang dami namin nauuwi. At saka very healthy, no, tian. Tsaka ano yan, wala mga fertilizer, talaga natural. Oo. So, as of now, pauwi na kami. Thank you, Lord. Ay. Update lang. Grabe yung pawis ko. Bago. Oh. Ay, magbigay. Grabe yung pawis ko. In 5 months na quarantine. Ako naman umakit ako ng bundok. Oo, umakit ako. Pero, ito yung haggard. Ito yung pinakamahirap. Kamusta? Kaya pa? Party the way, buhat ka pang anak ka. Kaya pa? Oh, bakit? Kaya pa? Sige lang, sige lang. Macho ng tatay ko ah. Tatay, bakit ah? So, ay mga betla, nakauwi na ako. Sobrang pagod. Pero sobrang saya. Ano, unforgettable yung nangyari talaga. Diyos ko. Yung hanap lupa, napunta sa hiking talaga. Diyos ko. Pero happy kasi, mura, malaki, worth it. Diba? So, pag-uusapan pa rin namin kung isosolve na ba namin or what. Kasi, hindi kasi kaya ng matanda. Which is na yung lola ko, senior citizen na kasi siya. Baka hindi niya kayanin yung akyat pa ba dun sa may bundok. Katulad na nangyari sa amin kanina. Ako, ilang taon pa lang ako, pero ako mismo promise, sumuko ako. Kasi nakakabigla talaga dahil I expect na Tagaytay, which is na Tagaytay naman yung dinaanan naman kasi boundary siya ng Tagaytay tsaka ng Cavite daw. Hindi ko naman alam. So, to be exact, yung yung place na pinunta namin is Canlubang, Laguna. So, susunod ulit.